sino ka man, sinasaluduhan kita. Hey! Sorry Good morning mga paps. Ngayon ang schedule ng booster shot namin sa Taguig Signal Village National High School. Samahan niyo po kami paps, mga paps. Bago po yun, nais ko po munang magpasalamat sa mga subscribers natin, mga nag-subscribes. Mayroon na po tayong 67 subscriber. Maraming salamat po sa inyo. Samahan nyo kami paps, tara, kasama ko ngayon yung misis ko. Okay mga paps, andito na po tayo sa Signal Village National High School. Medyo marami ng tao, hindi na pinaagahan. Kasama ko po yung aking misis. Ayan po, kaway. Padami na ng padami. Magpila po muna kami. Dito po yung Signal Village National High School. Dito po yan sa Taguig. Ayun, magtanong ka dyan sa madami na pong tao. Paps, malapit na tayo sa pila para kuha ng form na pipilapan. Pumila tayo galing doon sa taas, sa third floor. Mahaba mga paps. Ngayon medyo malapit na tayo, andun na yung misa. Shout out po sa mga frontliner. Saludo po mga paps, andito na kami sa BP section. Kinuha yung blood pressure ng magpapabaksin. So, tapos na po kami dyan, kaya nakapila na po kami dito. Nakapunta kami. Kaya inaantay lang namin, pupunta kami na sa doktor para sa briefing. Pagkatapos ng briefing ng doktor, saka na kami mag-booster. Shoutout pala sa mga frontliner. Yan po sila, walang sawang pagtulong. Frontliner po sila ma'am. Salamat po sa inyo ma'am. Live po tayo, SirGlennTV. Tutulog ako, nakikita ko sa mukha nyo! Ayun ma'am. Dito na daw po tayo sa verification mga paps. Matapos ng napakahabang pila, verification pa lamang po kami. Ayan po yung mga magigating na IT ng Taguig. Sila po magbe-verify ng aming mga papers. Ating
papel. Verify na po tayo. Punta na tayo doon para sa injection. Mga Pops, hintay-hintay ang pila. Ang haba. Muna kami dito sa may hagdan. Kaming tao. Nakakapagod na din. Kailangan natin magtiyaga para matapos na. Wow naman! Wow! Tabay lang po. Ngayon mga Pops, nandito na tayo sa vaccination area. Dito na tayo tuturukan ng ating booster shot. Yan po sa unahan yung frontliner natin. Mga nurse. Booster po, ma'am. Sana all! Salamat po. Ayan mga Paps, nakatapos na din po kami. Yan, sa wakas, sa haba ng pila, nakatapos na din. Ayan. Booster shot done.